Paano gawin ang conversion from degree Celsius to degree Fahrenheit? And vice versa. Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is YouMore PH. Andito na naman ang pabibo ninyong guro na punong-puno ng humor and willing to give humor. Narito ako para tulungan ka na tulungan ang sarili mong matuto sa pamamagitan ng math pinadali, math pinasaya, at math pina-exciting na mathematics lesson. Now, please, if you find this video helpful, wag mong kakalimutan na mag-subscribe and click also the notification bell para updated ka sa mga lessons na i-upload natin dito sa YouMore PH. And kung may kakilala ka, may kaibigan ka, you have classmates and parents na kailangan ng lesson na ito, please do share this to them para mas marami tayong matulungan. And without further ado, let's get to our discussion. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, pag-uusapan naman natin ang temperature conversion. So paano mag-convert from degrees Celsius to degrees Fahrenheit and vice versa. So yun ang topic natin for today. So let's get started. So of course, dito, medyo kaiba siya compared doon sa English system conversion natin, English to metric conversion natin. Kasi ito will have formula na gagamitin. So ayan. So dalawang formula natin, converting from degree Celsius to degree Fahrenheit. Ayan. So ito yun. Kapag Celsius ang given, tapos pupunta tayo sa Fahrenheit, so, ito ang gagamitin natin. Degrees Fahrenheit is equal to 9/5 multiplied by degrees Celsius, yung value nun, then plus 32. Then, kapag converting from degrees Fahrenheit to degrees Celsius naman, ito yung formula natin. Degrees Celsius is equal to 5/9 times the quantity of degrees Fahrenheit minus 32. So, ayan. So, let's discuss kung paano gagamitin yung formula na yan. Ayan. So, let's have this 3 examples. Convert the following measures to the indicated unit: 50 degrees Fahrenheit to degrees Celsius, 40 degrees Celsius to degree Fahrenheit, 7 degrees Celsius to degrees Fahrenheit. So let's have letter A muna. 50 degrees Fahrenheit to degrees Celsius. So ayan. So ang una, we'll have the process, yung formula given solution. So formula muna. Ang formula nun, kailangan sa ulo natin, ganito. Kapag degree Celsius ang gustong mapuntahan, kailangan ang gamitin yung degree Celsius yung nasa left. Kailangan ito saka ito magkatugma. Ayan. So, dapat sa ulo itong formula na yan. Very important. Degrees Celsius is equal to 5/9 multiplied by the quantity of degrees Fahrenheit minus 32. So, ayan. So, write down the formula. Then, after the formula, let's have the given. So, ang given dyan, dalawa lang naman. Degrees Fahrenheit, plus degrees Celsius. So, anong value ng degrees Fahrenheit? 50. Ito yun, yung value niya. Anong value ng degrees Celsius? Question mark. Right? Kasi siya ang pinapahanap. Hindi pa natin alam. Wala pang number beside degrees Celsius. So, ibig sabihin, unknown pa siya. And in fact, siya nga yung pinapahanap sa atin. Tama? Diba? So, ibig sabihin, ang 50 ay degrees Fahrenheit. So, dito yan kinuha. Degrees Celsius ay unknown. Question mark. So, we're done with formula and the given. So, for complete solution, ganito lang. Sa solution, don't ever forget to write again the formula. I emphasize that every time. Write again the formula kapag sa solution. So, degrees Celsius is equal to 5/9 times degrees Fahrenheit minus 32. Ayan, so very important. Now, ganito ang sunod na step natin. Yung degrees Fahrenheit dito, papalitan natin ng value niya na 50. So, ibig sabihin, matatanggal yung degrees Fahrenheit, magiging 50 yan. Ganito ang magiging itsura. Ayan. Tandaan, walang ibang binago. Lahat ng nakita natin same, except sa degrees Fahrenheit. Substitute lang kasi. So, papalitan natin yung degrees Fahrenheit ng 50.
Kaya naging 50 yung part ng degrees Fahrenheit. Ganun po ang susunod na step after the formula. Then after that, syempre, rule ng GEMDAS. So, ito muna, yung nasa loob ng parentheses. 50 minus 32 is 18. So, ito muna ang isa-solve. Ayan, pwede mo nang ilabas sa parentheses. Then after that, times natin yung 5 over 9 sa kanyang 18. So, diba? Meron namang shortcut pa nito. Pwedeng kuhanin yung GCF ng 18 sa kanang 9 kung meron. Kung wala, wag ipilit. So, yung 9 sa kanyang 18 meron namang GCF. Yes, that's 9. Parehong divisible yan sa 9. So, ibig sabihin, di-divide ko to sa 9, di-divide ko to sa 9. So, kapag dinivide ko to sa 9, ang sagot ay 1. And if I divide this by 9, the answer is 2. Ayan. Tapos, numerator by numerator, denominator by denominator. So, mag-over 1 na lang ito. So, ang numerator ay 5 times 2, denominator ay 1 times 1. So, hindi na yung 18, kasi nga na-reduce na natin siya into lowest number. Then, ayan. So, 5 times 2 ay 10. 1 times 1 ay 1. So, magiging kasi siya actually 10 over 1. Diba? Pero, diba alam naman natin na kapag over 1 na, tinatanggal na yung over 1 kapag nasa denominator. Kaya nangyari, naging 10 na yung degree Celsius natin. So, ibig sabihin, yung degree Celsius na value na hinahanap natin is equal to 10. And, we'll have the final answer here. So, 50 degrees Fahrenheit is equal to 10 degrees Celsius. So, yung 10 dito, itatabi mo na lang yung degree Celsius sa kanya. So, ganun lang. 50 degrees Fahrenheit is equal to 10 degrees Celsius. Ayan. So, that's for letter A. Let's have letter B. Let's convert naman degrees Celsius to degrees Fahrenheit. 40 degrees Celsius to degrees Fahrenheit. So, paano ulit? So, formula given solution. So, formula, dapat nasa left yung degrees Fahrenheit. So, ano yung formula na yon? Kailangan sa ulo natin ito. Degrees Fahrenheit is equal to 9 over 5 or quantity of 9 over 5 times degrees Celsius, then plus 32. So, after that, given. So, ang given galing dito, degrees Celsius saka degrees Fahrenheit. So, start tayo sa degrees Celsius. Degrees Celsius ay 40. Degrees Fahrenheit ay unknown. Question mark pa. Tama? So, now, ayan lang yung given. Ayan lang yung gusto natin. Para makuha natin ng mas madali yung solution. So, for solution, don't forget to write again the formula. Kahit nakakapagod isulat, isulat lang ng isulat. Para din naman sa inyo yan, para memorize niyo yung formula. Ayan. Then, after the formula, palitan natin yung degree Celsius. Kung ano yung may value dito sa given, papalitan natin. So, yung degree Celsius magiging siyang 14. The rest, kopyahin. Ayan, the rest pareho lang, except sa degree Celsius, naging 40 na siya. Because we substitute the given na degree Celsius. Ayan. Then after that, parenthesis muna. Ito muna ang isolve natin. So, just like kanina, kailangan pang malowest term yung, ay makakuha ng GCF yung 5 sa kanyang 40. Kasi pwede naman. Kung meron, gawin. Kung wala, edi wala. Okay lang. So, pwede itong ma-divide pareho sa 5. Diba? GCF niyan ay 5. So, 5 divide 5, the answer is 1. 40 divide 5, the answer is 8. Diba? Tapos, 9 times 8 is 72. 1 times 1 is 1. So, that's 72 over 1. Para yung 72 over 1, pwede na siya maging 72 na lang. Kaya, ito yung lalabas. So, 72 plus 32. Ayan. So, pwede na yung matanggal sa parentheses. So, 72, ito yung sagot dito sa buong yan, plus yung 32 sa labas. And, i-add mo na lang. The answer is, degrees Fahrenheit is equal to 104. Ayan. That's the final answer. Isulat natin dito. 40 degrees Celsius is equal to 104 degrees Fahrenheit. So, ganun lang po kasimpleng mag-convert from degrees Celsius to degrees Fahrenheit. So, kailangan din yung mastery natin ng fraction. So, of course, kailangan alam ninyo kung kailan magtatanggal ng 1, kung kailan mag-GCF, yung mga ganun. Ayan. So, let's have last number. 7 degrees Celsius to degrees Fahrenheit. So, paano naman ito? Again, formula muna. So, degrees Fahrenheit ang kailangan. Ayan. So, ito. Dapat nasa left yon. So, 9 over 5 times degrees Celsius plus 32. So, ang palatandaan kung anong formula ang gagamitin, kung ano yung pinapahanap, siya dapat yung nandun sa left. So, degrees Fahrenheit, dapat siya yung nasa left. Ayan.
Then given. So, ang given natin, so degrees Celsius ay 7, degrees Fahrenheit ay question mark pa. Hindi pa natin alam. Then, solution. So, first solution, so mahaba-haba kaya itinaas ko yung solution dyan. Write first the formula. Ayan. Then after, atong degree Celsius, since may value siya doon sa given, palitan natin ng 7. The rest, kopyahin. Ayan, kopya, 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 except sa degrees Celsius, magiging siyang 7. Ayan, ito kasi yung value ng degree Celsius. Now, pwede kang kumuha ng GCF ng 5 saka ng 7 kung meron, kung wala, wag ipilit. Ngayon, question, meron ba? Wala, diba? 5 saka 7 ay, GCF ay 1. Meron naman, 1. Pero hindi niyan ginagamit. Kasi kapag nireduce natin yan, kunwari, divide mo to sa 1, magiging 5 pa rin. Divide mo to sa 1, magiging 7 pa rin. So, anong sense nun? So, hindi na natin siya ginagamit. So, ang mangyayari dyan, numerator by numerator, denominator by denominator. So, 9 times 7, 1 times 5. Nilagyan ko ng over 1 para kita natin kung ano ang i-multiply natin. Ano ang numerator dyan, ano ang denominator. So, 9 times 7 ito is 5 times 1. 9 times 7, ano? 63. Ang 5 times 1 ay 5. Tapos, tanggal sa parentheses, tapos magpa-plus tayo ng 32. Ayan. So, very important na alam nyo din kung paano mag-plus ng fraction. Kasi ito ay dissimilar fraction. So, paano kaya ang gagawin dyan? Or pwede naman itong yung diskarte ng mixed number. Pwede naman. Pero, gawin na natin yung dissimilar. So, ganito lang. So, ginawa ko siyang over 1. Ayan. So, ginawa ko siyang over 1. Para kita natin na parehong fraction ang ipagpa-plus natin. Di ba kapag magpa-plus tayo ng fraction, kailangan kasi similar fraction yon. Ibig sabihin ng similar fraction, they have the same denominator. Tama? So, kailangan pareho itong ng denominator. Ang mangyayari dyan, hahanap tayo ng LCD. Pero, pwede naman yung gantong diskarte. Atong 1, madali siyang gawing 5. Diba? So, let's multiply 5 na lang. Kapag na-times ako ng 5 dito, same na ba sila? Yes. Kapag na-times ako ng 5 dyan, magiging same na 5 ang denominator. Now, kung anong ginawa ko sa baba, when I multiply 5 dito sa ilalim, I'll make sure dapat nagagawin ko rin siya sa taas. Ayan. So, 32 times 5 din. Again, etong ginagalaw natin, make sure kung anong ginawa mo sa baba, gagawin mo rin sa taas. Ayan. Tapos ito yung mangyayari. So, 63 over 5, dyan pa rin. 160 over 5 ang ipa-plus natin. So, 32 times 5 is 160. 1 times 5 is 5. Similar fraction na ba? Yes, pareha na siyang 5. Then, we can add now. So, ayan. So, di ba kapag mag-add tayo ng similar fraction, kinokopya lang yung 5. Ayan. So, yung denominator kinokopya lang. So, same na 5 pa rin. Pero yung taas, ipa-plus natin. Kasi plus yung operation. 63 plus 160, that's 223. So, yung 5 kinopya lang natin. Tapos, divide natin yung 223 dun sa 5. And the answer is 44.6. So, ibig sabihin, ang 7 degrees Celsius pala ay equal to 44.6 degrees Fahrenheit. And that is now the final answer. So, ganun lang. So, etong gantong idea, lagi nyo siyang magagamit kapag fraction form yung lumabas dun sa multiplication natin dito. So, lagi mong gagamitin yung times 5 times 5. Or pwede mo ngang i-add agad itong 160 over 5. Kasi lagi naman ganyan yung mangyayari. Alright, so this time kayo naman. So, let's have our YouMore drill. I'll ask you to answer this. Convert the following measures to the indicated unit. Letter A, 16 degrees Celsius to degrees Fahrenheit. And letter B, 72 degrees Fahrenheit to degrees Celsius. Ayan. So I'll pause for a while now and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now.
Alright, time's up. So let's answer letter A. Paano kaya yung letter A? 16 degrees Celsius to degrees Fahrenheit. So same process. So we're going to follow formula, given, and solution. So of course, don't forget the process yung tatlong yun. Formula, given, and solution. So for formula, diba sabi natin kung ano ito, siya dapat yung nasa left. So ito yung formula na gagamitin natin. So 4 degrees Fahrenheit, ayan, magka-partner sila. Ito yung magiging formula natin. So 9/5 multiplied by degrees Celsius plus 32. Ayan. So that's for the formula. Then for the given, of course, dalawa lang yan. Degrees Celsius tapos degrees Fahrenheit. So 4 degrees Celsius, kung ano yung number na katabi niya, siya yung value niya. So therefore, for degrees Celsius, that is 16. Tapos ang unknown natin, that is degrees Fahrenheit. So that is question mark. Kasi nga po, siya yung pinapahanap sa atin. Siya yung isa-solve natin. Then after that, solution. For solution, very important na wag mong kakalimutan, wag mong iiwan yung formula. So you always have to write the formula. Para sa inyo rin yan, para masaul ninyo yung formula na ginagamit in converting degrees Celsius to degrees Fahrenheit. Ayan. So kailangan lagi siyang isulat. Kahit nakakapagod, isulat pa rin. Next step there is you have to substitute kung ano yung value ng degree Celsius. Saan yun makikita? Nasa given. So, kung ano tong degree Celsius dito, you're just going to change that here. So, ibig sabihin ito mawawala, magiging siyang 16. And this will happen. Ayan. So, the rest, kinopya lang natin. Degrees Fahrenheit equal, parenthesis, 9/5 times, 16 na ngayon yung degree Celsius. Pero yung 32, andun pa rin sa dulo. Ayan. Next, after that, i-operate natin ito. Yung nasa parentheses, GEMDAS, diba? So you have to consider first what's inside the parentheses. Now in this case, yung 5 saka yung 16, pwede nating isipan kung meron siyang GCF. Diba? Para mas mababa na ang i-multiply natin. But, observing, kung meron ba talaga makaka-divide sa 5 saka 16 na common number, meron sana. Kaso 1. Diba ang 1, hindi na siya ginagamit as GCF pag magre-reduce tayo ng gantong fraction para ma-operate natin ito. So, no need to do that. Hindi na siya ginagamit. So, kapag ganun, wala tayong magagawa kung di i-multiply yan, numerator by numerator and denominator by denominator. So, i-over 1 lang natin yung 16. Kasi lahat po ng numbers ay laging may over 1. So, yung 16, para mag-siyang fraction form, i-over 1 mo lang siya. Bakit yan ginagawa? Para po, alam natin kung alin ang taas or alin ang numerator, tapos alin ang denominator. Malinaw sa atin yan. Kasi may 1 sa baba. So, this means atong 1 denominator siya. And 16, numerator yan. So, ang mangyayari dyan, to multiply, numerator by numerator and denominator by denominator. And whatever the value there, pwede na siyang ilabas sa parentheses. Ayan. So, 9 times 16 is 144. Tapos yung 5 times 1 naman, that's 5. Kaya 144 over 5. Nawala na siya sa parentheses. Saan ang galing ang plus 32? Ayun. Kung ano yung nandito, kokopyahin lang natin. Hindi pa naman kasi yan inoperate or ginalaw. Kaya andyan pa rin yung plus 32. So sabi ko nga, very important yung skill natin ng fractions. Kasi kailangan talaga marunong kang mag-times or mag-multiply and mag-add ng fractions. Especially dissimilar fractions. Ayan, so very important yun. So dito naman, after this process, ipa-plus naman natin yung fraction saka yung number. Kasi yun ang lumabas. So 144 over 5 plus 32. So to add that, mas maganda, i-over 1 natin yung 32 para kita natin na parehong fraction yung i-add natin. Ayan. Pero hindi siya necessaryong ginagawang ganyan. Kasi kung master mo na naman yung topic, you may not do this. Pwede nang hindi. Pero kung hindi pa, as a beginner, kung sa tingin mo, you are starting to learn this one, then, gawin natin ito para at least guided tayo kung paano talaga yung step-by-step procedure in solving. Ayan. So, ito naman, we are adding dissimilar fraction. How do I know, sir? Paano nyo po, sir, nalaman na dissimilar yan? Magkaiba sila ng denominator kapag dissimilar fraction. So, kapag dissimilar, tapos ipa-plus natin, we're going to make sure that
pareho dapat sila ng denominator. So, meron kang gagalawin na isa sa mga fraction na ito. Ayan. So, in this case, eto. Eto yung mas madaling gawing 5. Tama? Nauiisip ka, ano kayang gagawin ko sa 1 para maging siyang 5? Magta-times tayo ng 5. So, ibig sabihin, we'll multiply 5. Kung anong ginawa mo sa baba, don't forget na gagawin mo rin yan sa itaas. Ganun po ang idea ng fraction. Kapag may ginawa ka sa baba, make sure you have to do that doon sa itaas. Ayan. So, kung nag-times 5 ako sa 1, kasi kapag nag-times 5 tayo dyan, magiging siyang 5. Di similar na sila. Dapat din ako mag-times 5 sa itaas. Yun po ang idea natin. Ayan. And this will happen. So, 144 over 5 plus 160 over 5. So, ito yung lalabas. 160 over 5. Tapos, similar fraction na siya. Diba? Pareho ng 5 ang denominator. At kapag pareho na yan na 5, madali na yang isolve. Kasi kapag mag-a-add ng similar fraction, you just have to copy the denominator and then i-plus or i-minus lang yung itaas. Depende sa operation na nasa gitna. So in this case, since plus, ipa-plus natin yung dalawa. So ganito ang lalabas. So 144 plus 160, that's 304. Then sabi nga natin, copy the denominator. So 5 ay nasa ilalim pa din. Ayan. Then after that, hindi kasi common or hindi masyadong tinatanggap yung degrees Fahrenheit or yung final answer na naka-fraction form kapag degrees Celsius plus degrees Fahrenheit. So, lagi siyang naka-decimal. So, that's why we're going to still divide this. Diba? Kapag fraction, divide yon. 304 divide 5, the answer will be 60.8. Ayan. And that is now the final answer. Sulat natin doon. So, ganun pala. Ang 16 degrees Celsius is equal to 60.8 degrees Fahrenheit. Ayan. So, that's for letter A. Let's proceed to letter B. Let's convert 72 degrees Fahrenheit to degrees Celsius. So, same process. Formula given solution. So, since we're looking for degrees Celsius, make sure na nasa left ay yung degrees Celsius. At yung nasa left. Ayan. So, ito yung formula na ginagamit natin. 5 over 9 multiplied by the quantity of degrees Fahrenheit minus 32. Then after that, given. Ayan. So, degrees Fahrenheit, degrees Celsius. Yan ang ilalagay sa given. Anong value ng degrees Fahrenheit? 72. Yung number beside degrees Fahrenheit. Anong value ng degrees Celsius? Wala pa. Walang katabing degrees Celsius. So, question mark yan. Kasi siya nga ang pinapahanap sa atin. Siya ang isolve natin. Next is solution. So, for solution, don't forget to write again the formula. Ayan. Then, after writing the formula, you just have to substitute kung ano yung value ng degrees Fahrenheit. So, saan yun makikita? Nasa given. So, itong 72 na yan, ipapalit mo sa degrees Fahrenheit. The rest, copy. Ayan. The rest, copy, pinalitan ng 72. Copy. Ayan. Ganun po yun. Then, after that, jamdas ulit kung anong nasa loob siya muna ang unahin. So, 72 minus 32 is 40. Ayan. So, lumabas na siya kasi single number na lang nandun sa loob ng parentheses. Then, 5 over 9 times 40 ang matitira. Saan to nang galing? Kinopya lang. Pero ito, sinolve natin. Ayan. Next, since multiplication, pwede natin siyang isipin na baka pwede pang ma-reduce yung 9 saka yung 40. Yung denominator ng isa saka yung numerator ng kabila. Baka pwede. Meron ka ba may is na GCF of 9 and 40? Wala. So, kung wala silang GCF, as is na yan. Meron naman sana, kaso 1, pero hindi na siya ginagamit nga po. So, no need to divide this by 1 and 1 kasi wala siyang magiging sense. Ayan. So, ito ang mangyayari dyan. 5 over 9 times 40 over 1. So, numerator by numerator again, and denominator by denominator. So, 5 times 40, that's 200. 9 times 1, that is 9. So, again, mastery ng fraction. Dapat alam mo kung paano mag-times, paano mag-plus, mag-divide, and mag-subtract. Ayan. Then, after, of course, sabi nga natin, we are not accepting fraction form.
sa degrees Celsius. So, kailangan naka-decimal. So, i-divide lang natin 200 divided by 9. So, we'll have 22.22. Ayan. Ang magiging quotient nitong dalawa. And that is now the final answer. Lagay mo na lang dito sa taas. 72 degrees Fahrenheit is equal to 22.22 degrees Celsius. And that is now the final answer. Yun lang po. Thank you so much for watching. I hope you've learned something today. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you've enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to click subscribe and also the notification bell para update ka sa mga latest videos natin dito sa YouMore page. And please share this to your friends, classmates, parents, as many as you can para marami tayong matulungan. And don't forget that you, yes, ikaw mismo, you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye. See you in our next video.